Entero ano ha, entero sinubukan. Saan pa nang baga? Dito po sa Iloilo, sa Manigab. Ang Balagang Bagasan. Gaway. Masarap pala yun. Sa ano, mga Ilocano talaga. Wala. Dalaon nung nagsama kasi din. Pakaon na ako. Tapos ang ano, malaga naman sa alis kami. Oo, masaraman yan to. Malambot. Kasi sa malambot. Sa Bulacan ako nakakain. Tapos yung timpla ni Rabo Luong. Ay, tirong hamok sinusubukan. Bayad, halit na hindi. Mabarayan.
Fresh. Ay, kilay nga ka. Lobster. Correct. Parang naano ko kami ng pagkain. May kumbaga sa disiplinado mo talaga. Sabi niya, 2 hours, magkakain ka. Basa niya. Pagka mo talaga, ikakain ka mo talaga lahat. Kasi parang sabi niya, hindi pa rin sa malamig. Pero once a year sila magkaon pero mahilig sa naman. Siguro nagagas mo sa dito. Kasi sa kanila, nagkakong ko na sila pagkain. Kaya pala hit naman sila kahit. Ang daming naraon ko eh. Ano ko, hindi ako yung ilang kilo natutulog din kami. Wala na makansel ko rin. Makansel ko rin.
Ako na ngayon dyan. Ay, may patansin ko. Nasa akong tampo siya. Sabi ko siya ito. Pinsan ko. Parang sa libo. Mahal sa libo. Andito ba sa aral natin yun? Kasi ko ako dito na. Nag-diary na kasi yun. Baka kami from food eyes. Dito ko ako kung ano. Ano yun naman yung ba? Ito sila na pagmatanda kang baliw ko daw. Hi, Spray Miller. Hello. Lang lang talaga ang kandong mo. Kasi ano, di ka dapat sa master din. Lahan. Walang huli ni.
Hindi ko mabaya-bayaan. Kaya man na, may pag sa posto na, may puting na. Ay, kamras yung Napapahapihak ako. Napahapihak sa Kaya hanap ko man ng yan. Kasi kung di magkapirila, di magformal. Tapos, makagkakara sa nila na natin sa padala. Tapos, balik ka pa kami para ko. Naluluwa ko. Ang pagmamakan sa ruda. Tapos, nakapansin. Ay, ba dahil? Yan, yan bangko. Pag-iyon ko doon mo, hindi ko na parang patuloy sa sunod. Maaraw na sa nagagad sa Oo, inuusog yun. Kasi kaliro, inulay si Kaya sa roda ka din sa sila. Ulo kong pagkakil, ulo mo, ultimo ko dito sa. Oo, sabi ko, wala ay ko sa roda, ako ganito pamahaw. Ano? Hi, my love. Hi, Cheryl. Mahal ko. Miss you so much. Sorry, I miss your call. Sleeping. It's okay. It's fine. I'm doing live now. Yes. How are you? It's fine. You need to rest. It's okay. Don't worry. Break my heart. Kumain pa ha, hindi ko lang sa rin. Sige lang po. Ito. Si Felisa, ay, nano sa diyan sa kayan, motor ha. May tricycle, May naman ako ng tricycle. may tricycle, tricycle. Romeo, motor, Yes. motor, nan kotse. Wala naman nga kasi ako siya. Si Juan Paulo, si Paulo, Tricycle. ay tricycle may motor. I'm glad you're back doing live again. I know you're happy, had so much happy.
I'm happy. So much. Leonora, kotse, Kotse. motor. Motor. Liao, motor. Wala man. Diyan. Wala man. CJ, motor. Motor. Domingo, motor. May duming. May ano yan. May Kotse. Kotse na karaniwan. Si Ruben, Eleanor, motor. Motor. Scaros, tricycle. Tricycle. May motor. Sa diri niya ang tricycle. Namamasada. Diri? Service niya. Service lang. Si tricycle, si Kondiha. Namamasada. Scooter man ba kasi ano si Nico? Duwan motor. May motor, oo. Duwan motor ha. Mga gamit na awad Christy. Mm. Kami ko ang papasada niya. Duwan motor sa roan. Tricycle. Duwan motor. Sarap lang. Saro lang. Vicente, tricycle. Wala nang motor, kanwaren. Motor lang. Duhilyo pa. May motor. Hi, Belly. Motor ha. Yes. Si Spinar, Kenny, motor. Okay, oo, motor. Sunny, Saan wala? haha. Si Spinar Ramon. Namamasada. Sa diri ha. Si Pedro may motor. Ngayon. May motor si Ramon, wala. Si Alvarado, Ang barado, wala man. si si Martin, Wala man. si Puna may motor lang. Si Binalya wala. Ano yung may tricycle, may motor? Tricycle driver? Diri siya, ano lang, pasaliri. Okay. Si Diasis Julia wala. Si Lorino Brian, Motor. motor lang. Si Dilana Mark, motor lang. Diasis Judicio, tricycle. May motor? Ha? Wala man. Driver. Si Hirones, top down. Tapos may motor. Si Carlos, si Galos, kotse. May motor. Si Esther, Private man yun. private. Hi, Sir Fred. Ha? Tricycle, private. Ano yun to? Top down. Ang kanyang plate Top down. Tapos may tricycle sira. wala man. Awari. May motor sira ha. Holy shit. Mike has spoken. May tricycle ba ya sira? Parang may tricycle. Barawara man. Si Si Salvador Nacion, motor lang ha. motor lang. Si Encinares Mario, tricycle, motor. Tricycle. Wala motor. Wala man. Si Diluya sa Emily, Si ano, wow, ngayon. motor. Si Al. Encinares Norben, motor. Tricycle. Tapos may motor. Driver pa siya ha. Si Binamin, Then, dito na ka-star baga si Norly. si Norley. Wala man sila motor. Ha? May motor yata yun, si Norley. Si Gasias. May motor, may tricycle. Driver ba siya? Di, ano yun? Private na. Okay. Si Simo sa Adelaida. Wala man.
Si Carlos motor lang ha. Wara. Danilo motor, Bangay-ba. tricycle, kotse. Cortez ange, tricycle, motor. Ha. Tricycle lang. Tricycle lang yun. Almonte Yolanda motor. Ayaw ka na, no? San Maria Generos. Motor ha. Iskira Sami motor. Motor. Forminto Alexander, Wala man. Rande, Wala man. Jose wala man ha. Si Samson, Motor na yun. Dichoso Melchor, Motor. Alan. Tricycle. Wala. Driver ba siya? Oo, wala man pag-tricycle. Tricycle driver? Oo. Wala man motor? Ayan, Tanjiro. May motor ha. Barcelona Hilario motor. Motor. Pakula e-bike ha. Wala naman yung e-bike, ada? Wala na. May nakain pang e-bike. Motor. Motor ba yun? Petista, kotse, motor. Magno Emily. Estrabela ani wara. Ayun na, Imelda, hindi umili. Duca Marshall, Motor. motor. Madlang Sakay Mary Ann. Ayun, motor. May tricycle pa yan. Tricycle driver pa yun. Okay. Marquez Ruel. Wala man. Valentin Malintin. Ang motor. Motor lang. Bandokilyo. Motor, tricycle. Tricycle driver. Hindi. Hi, Mystic Mirage. Good afternoon. Hi. Thank you for joining. Del Mundo. Del Mundo. Tumali. Hindi na siya binigyan ng asawa siya. Macalia. Makalya. Motor. Motor lang. Forminto Inajin. Motor lang ha. Binukas Eduardo. Ecleo. Leo. Gina. Ngayon. Motor. Norberto. Si Nicolas. Nicolas may kotse. Kotse. Motor. Si Mario. Kotse. Motor ha. Mario. Oh. Wala may kotse. Ano? Motor lang. Kaysa umagang tinto. Okay. Ernacio wara. Roger wara ha. Elizabeth motor. Motor. Porcado Gringo wara. Kalawagan. Motor. Si Ano wala man kaysa bak anir ko. wara man ha. Abisila wara. Sige wala. Ay, thank you Lord. God. Wara man dito try ano nga tracer ha nan tractor. Man si Juan ano. Mga sprayer. Ala, nagkasururat ko na gudyadi ng mga relihiyon sa diho. Tapos ko na ini. Oo. Natapos ko na ini. Nawara ko dyan ano ko.
bang kurang ko sila sa bang? Hindi daw. Balik sa bang na. Hindi mo. Wala na. Dari pala di yan. Masosyalo na ninabag ko. DST. Thank you for the likes. Pero okay lang, at least may nahimuan ako. Ano ba dito ang kailangan? Si Felisa, senior na ini, registered senior na ini. Ah, registered na, nagkukubra na ini. Sino pa dito nagkukubra? Si Liao. Ay, mag-asawa? Sila may ano lang. Sila may ilin lang. Ha? May ilin lang. Ilin. Si Leonora. Si Vicente. Maestre. Di ba gandi man ha? Ay, nagkukwalyan nga sa ano. Pagpapagyan ba ito? Hmm. Si Diasis Julia Mao ha? Si Binalya Salvador wala pa man. Wala kay may isas ko. Imudong ko na lang kan mamay. Ano na sabi? Mga registered. Makatulik. Nagistoryahan na kita sa dinahin. My God. Nayungka na nga ni ako. Nayungka. Nakayungka ha? Nay mo. I feel so happy.
Ano ba yan? Maano ka to? Nalang ba na kita? Ano? Ay, may ko na kita. Thank you. Ibabalik mo ngayon. Mag-media ka lang. Hayaan mo na ako. May mo ka? Hindi na. Ibabalik ko eh. Kaya parang Vincent lang ako.